Sikat at hinahangaan na komedyante sa larangan ng pagpapatawa, ibinahagi ang kanyang masalimuot na buhay na hindi alam ng karamihan. Nagulat ang iba dahil hindi nila inasahan na ganito pala ang buhay ng komedyante. Alamin ang buong kwento kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Bago nga nakamit ng komedyanteng si Bayani Agbayani ang tagumpay na kanyang tinatamasa ngayon, ay hindi naging madali ang kanyang pinagdaanan. Sa panayam ng aktres na si Aiko Melendez, ay nagbalik tanaw ang komedyante sa hirap ng buhay na kanyang naranasan noon. Lingid nga sa kaalaman ng marami para lamang makapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo si Bayani Agbayani ay naging isa siyang kargador sa Divisoria upang matustusan at mapag-aral ang sarili. Sa nasabing panayam ay unang napag-usapan ng dalawa ang tungkol sa nakamit na tagumpay ni Bayani noong sumikat ang pinauso nitong kanta na 88. Tanong nga ni Aiko kay Bayani ay kung ano ang pakiramdam na isa pa rin sa mga sikat na awitin ang kanyang kantang 88. Ayon nga kay Bayani, ay mahalaga sa kanya ang 88 dahil ang mga numerong ito ay may malaking parte sa kanyang buhay. Tulad nga ng isang deboto ng Katoliko na naniniwala sa Birheng Maria, ay naniniwala si Bayani na ang dahilan ng tinatamasa niyang tagumpay sa buhay ay dahil sa kanyang pagiging isang deboto. Sa kanyang pagkakasabi, sabi ko, alam mo yung 88 na yan? Nung natigil ako sa school, tapos bumalik ako, pinag-aral ko yung sarili ko. Nag-umpisa ako 1998, 88 na. Tapos Marian devotee ako. Dinaanan ko po lahat ng religion sa buong Pilipinas. Ito lang po yung paniniwala ko. Naniniwala ko kay Mama Mary. Kaya yung mga anak ko, Maria Talia, Rosalinda Marie, Mary Mar, at Marian Sabrina. Ang birthday ni Mama Mary, September 8, ang Immaculate Conception is December 8. So doon pa lang sabi ko, may regalo pala talaga sa akin si Mama Mary, yung 88. Matapos nga nito ay ibinahagi naman ni Bayani ang hirap na kanyang pinagdaanan sa buhay para lamang maigapang ang kanyang pag-aaral upang makapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo. Kwento nga ng komedyante, magmula sa pag-aaral ng elementarya ay nagsimula na siyang kumayod at dumiskarte sa pagtitinda ng kung ano-ano para makapagtapos ng pag-aaral sa elementarya. Hanggang sa makarating ng high school ay nagpatuloy ang pagtitinda niya ng kung ano-ano. Sa kanyang salaysay, kasi po ang hirap. Naku po, sobrang hirap po ng pinagdaanan ng buhay ko since nasa elementary school pa lang ako. Nagtitinda ako ng mais, nagtitinda ako ng kahit na ano bago ako pumasok sa eskwelahan. Elementary ha? Isipin mo, nag-high school ako, hindi naman ako taga Maynila. Ewan ko kung sisihin ako ng Araulio. Pumasok ako ng Araulio, ng address ko ay Pandakan. Taga FTI Tagig naman ako dahil 88 pesos lang ang tuition doon. Pagsapit naman ng kolehiyo ay hindi naman natapos ang paghihirap niya. Maigapang lamang ang kanyang pag-aaral. Sa pagkakataong ito ay pinasok rin niya ang lahat na malinis na trabaho na basta't marangal para lamang makapagtapos siya ng pag-aaral sa kolehiyo. Ayon sa kanya, nakatapos ako ng college. Nagkargador ako sa Divisoria, nagwaiter pa ako. Lahat pinasok ko basta malinis na trabaho, marangal. Pinasok ko po lahat yan para lang makapag-aral ako. At ngayon nga na may sarili na rin siyang pamilya at mga anak, ay ganito na rin ang ipinapangaral niya sa kanyang mga anak, ang magtrabaho ng marangal at magtapos ng pag-aaral. Pahayag pa ng komedyante, yun nga ang binigay ng nanay ko na pangaral.
Magtrabaho ka ng marangal, magtapos ka ng pag-aaral mo para may baon ka sa iyong future. Kaya iyon din ang sinasabi ko sa mga anak ko. Ang mga anak ko naman matatalino. Si Bayani ang isa sa napakagaling na komedyante sa larangan ng pagpapatawa. Katunayan, marami ang humahanga sa kanya dahil sa kanyang natural na pagpapatawa sa lahat. Sobrang napakaswerte ng pamilya ni Bayani dahil isa siyang mabuting asawa at ama. Pati na rin ang kanyang mga malalapit na kaibigan ay talagang humahanga sa kanya dahil sa kanyang kabaitan na ipinapakita sa lahat. Si Bayani ang isa sa napakagandang ehemplo para sa lahat dahil pinatunayan niya na hindi hadlang sa pag-aaral ang kahirapan. Kung gusto mo talagang makapagtapos ng pag-aaral ay kailangan lamang itong pagsikapan kahit ano paman ang iyong pagdaanan sa buhay at kahit gaano man kahirap ang lahat. Walang imposible kung ikaw ay pursigido lamang na makamtan ang iyong inaasam. Maraming mga bata ngayon ang hindi nila iniintindi ang kanilang pag-aaral. Kahit meron naman silang pera na pang-aral. Talagang napakahalagang makapagtapos ka ng pag-aaral para pagdating ng panahon na kung ikaw ay maghahanap ng trabaho, ay agad kang makahanap ng trabaho. Lalo pa sa panahon ngayon, kung wala kang natapos, hindi ka agad-agad makapasok sa trabaho kung ikaw ay mamamasukan. Pwera na lang kung ikaw ay may sariling negosyo. Iba talaga kapag pinagsikapan mo ang iyong gustong maging buhay. Kaya tularan niyo si Bayani sa kanyang pagiging masipag. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.